Ah. Yan. Kasi sabi kay Tonton, hindi siya sumasagot eh. Malapit na ako. Saan? Dito sa checkpoint. Saan pa yan? Oo. Sige. Sige na. Pangasinan sir. San Fernando sir. Sir. Pangasinan sir. Iuwi ko kami mali. Yes sir, nakapagawa ako. Magiging president ko lang kayo. Okay sir.
What we do here is go back.
It's caught in the crossfire.